Hi guys, now I'm going to Marinduque. This is from Lucena going to Banalacan Port. Yan, so right timing. Ganda po yung panahon. Super clear yung dagat. And the skies are blue. And the ocean too. Kaya medyo maganda po yung biyahe for the first time. Super ganda. After we took the bus from Manila to Lucena, so there's a pier. Susukay kami ng mga barko doon papuntang Marinduque or Banalacan Port. Yan yung papunta ng Marinduque. Super fun naman yung travel. Kung hindi ka naman mahiluhin, it's fine. Yan, kasama ko po yung pinsan ko na si Jasmine. Yan, siya yung kakumpanyan ko that time. Okay. Super happy. Look ko to. Ang dami pong magagandang tanawin din sa dagat. May maraming fish kami nakikita. Kasi nakikita talaga siya. Tsaka yung tatlong birds. Ang ganda nila tingnan. Sumasayaw sumasayaw sila sa harap namin. Yan, nagda-dance talaga siya. Parang sila yung nauna sa barko. Super nakakatawa. Yan, makikita niya. Tapos pag may makikita silang isda, bigla silang bababa at kinukuha yung isda. Malapit na po kami. Nakikita na yung mga bundok. Ayun yan na yung island ng Marinduque. And nakikita na siya. So it means na malapit na kami dun sa daungan or sa port area ng Banalacan. So, ganda na marami yan. Ano? Kasi may nakikita mong daan, May waves limit, Taas naman yun. Mataas. Mataas. Mababa pa yun, ay? Mababa pa daw yan, May. source of their